Ito mga ka-GM, oh, dagdag gastos ito sa ating customer kasi i-resurface pa natin itong kanyang rotor disc sa kanyang freno. Yan, kung makikita po ninyo ay nag-metal to metal contact po siya. Oh. GM na pampalit. Yan po, ito po yung kanyang box. Hello mga ka-GM, magandang araw muli sa inyo. At ito po ay bibigyan ko kayo ng mga tips tungkol sa preno ng inyong sasakyan. At ito po, mayroon po tayong isang sasakyan dito na ginagawa ko po ngayon yung kanyang preno. At tips ko po sa inyo mga ka-GM, no? Kung makikita po ninyo, ito po yung kanyang rotor disc. At yung kanya pong preno, yung kanyang brake pads ay yun po siya. At kung mapapansin nyo po mga ka-GM, bali nag metal to metal contact na po siya. Kasi pudpud na po yung kanyang brake pads. Ubus na siya. Kaya kinayod niya na bali itong kanyang rotor disc. Ngayon na bali ito, kailangan pa nating baklasin at i-resurface natin sa ating resurfacing machine ng brake rotor disc na to. At kung mapapansin nyo po mga ka-GM, buti hindi pa inabot yung kanyang pinaka maximum thickness. Kung makikita po ninyo, yan, makikita po nyo yung kabilang gilid. Yan po yung maximum thickness niya. Pag inabot na po yan mga ka-GM, bali bibili po kayo ng rotor disc na bago. Bali magagastusan po kayo ng ka-GM pagka bumili kayo ng bago. Kaya ang gagawin natin mga ka-GM, ito pong idea na ito na ibibigay ko sa inyo ng mga tips ay kailangan nyo pong malaman dahil napaka-importante po ang ating preno mga ka-GM sa ating sasakyan. Yan po, at bago po ang lahat ay huwag pong kalimutan pakiclick yung subscription button at notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod pang mga video na i-upload. At ito po mga ka-GM, no? At yun po yung isang tips ko sa inyo. Pagka nag-a-apply po kayo ng preno o umaapak sa preno mga ka-GM at may narinig na po kayong mga noise o squeaking noise ganon, bali ipacheck nyo na po yung preno ng inyong sasakyan sa mga authorized na technician o mekaniko para hindi po abutin at hindi lumala yung sira ng inyong preno ng sasakyan ninyo. At hindi po kayo gaano magastusan mga ka-GM. Kung mapapansin nyo po, metal to metal contact na siya. At naubos po yung kanyang brake pads. Napabayaan ng customer na nag metal to metal. Kaya kailangan nating may resurface sa ating resurfacing machine para kuminis siya at lapat na lapat po yung ating bagong ipapalit na brake pads. Saka magiging smooth po yung ating pagfreno. Pag nag-apply po tayo ng freno ng ating sasakyan ay wala po siyang ingay at walang vibration. At yan po. At bali i-resurface natin to. At pag na-resurface natin, papalitan natin ng bagong brake pads. Saka po natin iti-testing. Ganun po. At kaya po ang tips ko sa inyo mga ka-GM, no, pagka magpapagawa po kayo ng sasakyan ninyo, magpapaservice, ay lagi po ninyong ipapacheck yung preno ng inyong sasakyan. Kasi napaka-importante po ang preno ng sasakyan. Yan po ang nagpapatigil sa sasakyan pagka tumatakbo po siya ng mabilis. Yan po, at samahan nyo po ako na i-resurface at para mapanood po ninyo kung ano po yung ating gagawin. Ngayon po, ang ginawa po natin dito sa rotor disc ng preno ng ating sasakyan ay bali re-resurface po natin dito sa ating machine. Yan po, kung makikita po ninyo, ito po yung ating resurfacing machine sa ating brake rotor disc. Yan po, kailangan po yan na ma-resurface siya para makinis po yung kanyang rotor disc. At yung pagpalit po natin ng bagong brake pads ay lapat na lapat po siya sa pagpipreno po. Pag nag-apply po kayo ng preno ay maganda po yung lapat niya. Wala pong vibration at walang ingay. Ganun po. Kaya po kailangang ma-resurface yan. At para makatipid po kayo mga ka-GM ay dapat lagi po nyong pinapacheck yung inyong preno tuwing magpapaservice po kayo ng sasakyan ninyo. Para hindi na po natin i-resurface o hindi na kailangan magpalit pa ng rotor disc. Pagka inabot na po kasi mga ka-GM yung kanyang pinaka maximum thickness sa ating rotor disc ay bibili na po kayo ng bago. Buti ito hindi pa siya inabot sa kanyang pinaka maximum thickness. Kaya bali ang ginawa lang natin ay re-resurface lang natin dito sa ating resurfacing machine. Ito nga pala yung ating bagong brake pads mga ka-GM na pampalit. Yan po. Ito po yung kanyang box.
Yan, okay na siya mga ka-GM, makinis na siya. Ayos na ayos. At ito naman po yung ating finished product na ating resurface dito sa harapan. Dito sa kabila, ngayon ikakabit na po natin siya, at dun sa kabila naman ay babaklasin natin at ay resurface din po natin mga ka-GM. Kabilaan po yan na kailangan ma-resurface po siya para maganda at makinis po yung ating rotor disc. Yan po, kung makikita po ninyo, napakakinis po, parang bago siya. At pagka nag-a-apply po tayo ng preno ng ating sasakyan ay smooth po siya at lapat na lapat po, maganda po yung pagkalapat at maganda po yung kapit ng ating preno. Yan po mga ka-GM yung aking mga tips. Kailangan po tuwing magpapaservice po kayo ng inyong sasakyan ay lagi po ninyong pinapacheck yung preno ng inyong sasakyan mga ka-GM. Yung brake pad sa harapan at saka sa likuran. At yung ating top up fluid level katulad ng brake fluid, yan po yung pinaka maximum niya. Kailangan po natin na laging chine-check up yan sa ating brake fluid ng ating preno. Ngayon po mga ka-GM, no, katulad po nito, ito po yung tips ko na isa pa sa inyo, yung DOT4. Kung DOT4 po yung gamit ng sasakyan ninyo na brake fluid, ay kailangan po ang pang-add nyo po na brake fluid ay DOT4 din. Ganon. Pero mayroon pong mga ibang brand ng sasakyan na pwede yung DOT4 at saka pwede yung DOT3 na maghalo. Pero sa ibang sasakyan po, ibang brand, hindi po pwedeng paghaluin yung DOT4 saka DOT3. Katulad po nito, DOT4 siya. Kailangan DOT4 din po yung gagamitin natin na brake fluid dyan. Yan po yung mga tips ko sa inyo mga ka-GM. Pagka magpapaservice po kayo, magpapagawa po kayo ng sasakyan ninyo, ay palagi po nyong ipacheck up yung preno nyo mga ka-GM sa inyong sasakyan. Kasi napaka-importante po yan. Yan po yung nagpapatigil ng ating sasakyan para po sa ating pagtakbo ng mabilis o mabagal man yung takbo ng sasakyan natin. Ay napaka-importante po ang preno mga ka-GM. Kung kalimutan sana na pakilaking subscribe yung aking mga videos at pakishare na rin po para marami po tayong matulungan ng mga manunood. Sa mga may katanungan po mga ka-GM, no, at mag-comment lang po kayo sa comment box natin at atin pong sasagutin sa abot ng ating makakaya mga ka-GM. Yan po, at maraming salamat po sa patuloy niyong panonood at suporta sa aking YouTube channel. Ito po, at tuwang-tuwa yung ating customer nung kanyang makita yung kanyang freno na maayos na siya at makinis. Tayo po ay gumagawa mga ka-GM ay sisiguraduhin lang po natin na mahigpit yung kanyang mga bolt at yung kanyang spring dito sa kanyang brake pads, yung bolt niya dito sa likod sa kanyang brake caliper saka sa kanyang brake caliper holder. Yan po, kailangan po mahigpit yan mga ka-GM para safety po yung gagamit sa sasakyan ng ating customer. Yan po, at pagkatapos po nating mapalitan ng bagong brake pads mga ka-GM, yan po, bago na po yan, kabilaan po yan sa harapan, left and right, at rinisurface po natin yung kanyang rotor disc, left and right din po yan, at i-check po natin yung kanyang brake fluid level. Yan po, kailangan po pagkatapos na mapalitan natin ng brake pads, bubumbahin natin yung preno, yung kanyang brake pedal. Po natin i-check yung ating brake fluid level kung tama ba sa maximum. Yan po yung mga dapat na i-check diyan. Kaya ang tips ko po sa inyo mga ka-GM, no, at pagka may problema po yung inyong preno ng sasakyan ay ipa-check nyo na po kagad sa mga certified na mechanic at para hindi po lumala yung sira at hindi lumaki yung kanyang sira. At para hindi po kayo magastusan masyado, para hindi po lumaki yung gastos ninyo mga ka-GM. Kung may maramdaman po kayong maingay sa preno ng inyong sakyan ay pa-check up nyo na po kagad. Yan, kabilaan po yan, ayos na siya. Tuwang-tuwa yung ating customer na nakita niya na kung paano natin ginawa. Don't forget to subscribe and like and share yung aking mga videos para marami po tayong matulungan sa ating mga manunood. Yan po, maraming salamat po.